Worth it pa ba? Nag-tarnish na ba? Nag-fade na ba? Hi mga ka-Morena! Welcome back again to my YouTube channel. If bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Ang video na ito ay mag-a-update tayo tungkol sa nabili nating jewelry sa Mikana, which is necklace and earrings. Naisipan kong gawa ng update kasi may nabasa akong comment sa first unboxing ko ng Mikana na kung saan yung nag-comment is tinanong niya kung hindi ba nag-fade ito. Actually, 1 month ago na, i-update ko kayo kung nag-tarnish ba or nag-fade ba ang nabili natin. As of now, tanggalin ko lang ha, kasi as of now, okay pa naman siya, hindi siya nag-tarnish. Yan, okay pa naman siya. Yan. Makintab pa rin yung necklace natin. Kahit everyday use ko siya ginagamit, hindi siya nag-fade. And yung box niya is andito pa rin. Yan, andito pa rin. Tapos yung silica gel, hindi ko siya winala kasi para ma-preserve yung Mikana necklace natin. So as of now, mga ka-Morena, okay pa naman yung nag-comment na kung nag-fade na ba. Ma'am, hindi pa po. Maganda. 1 month na po yung nakalipas. Pero okay pa naman. Hindi pa siya nag-fade. Ako kasi, hindi ko siya nilalapag kung saan-saan. Kapag may gagawin man ako, ilalagay ko na lang siya dito sa box para hindi siya mag-fade. Ganito. Yan, okay pa naman yung necklace natin. Tapos yung eto, hindi pa siya nag-fade. Okay pa naman siya. Yan. Nasa magsusuot na lang yung kung gaano siya mag-care ng jewelry. Kahit hindi man mamahalin, nasa nag-care lang talaga kung paano niya i-care yung nabili niya. Pero sa akin, as of now, okay pa naman siya. Hindi pa siya nag-fade. Actually, araw-araw ko to ginagamit. Maliban na lang kapag maliligo ako. Yun. Tinatanggal ko siya. Ganon. Tapos, before ako matulog, tinatanggal ko siya. And even kapag pinagpapawisan ka, mga ka-Morena, hindi siya hindi siya nagta-tarnish. Maganda pa rin yung quality niya. Oo. Kaya kung bibili kayo mga ka-Morena, huwag niyong wawalain tong silica gel. Kasi, ito yung mag-preserve sa necklace ninyo, sa jewelry ninyo, mga ka-Morena. Huwag niyong walain yung silica gel. Tapos yung box naman ng earrings natin, nandito pa rin. Yan. Nandito pa rin yung silica gel niya para ma-preserve yung earrings natin. Yan. Tapos, ngayon, may bagong package tayo. Yan. I-unbox ulit natin. So, yun na nga mga ka-Morena, mag-unbox na naman tayo ng jewelries from Mikana. So, i-check natin. Of course, we need alcohol para i-disinfect natin yung package. Yan.
ng Mikana, mga kamorena. Yan. Tapos, nakatape yung bubble wrap nila. Yan. 100. Good pa rin yung packaging ng Mikana. Pero parang lumiit yung box nila. Yan. Ito yung kararating lang na package. Ito naman yung first na pinorchase natin. Pansin nyo ba, mas malaki itong una kaysa sa pangalawa. Bakit kaya, no? Ano kaya yung difference niya? Bakit mas maliit to? And bakit mas malaki ito? So, check natin kung kumpleto ba yung pinadala sa atin na items. Yan. Pag inopen mo, ganito siya. O, diba? Bongga talaga ang box niya. Then, yan. Natanggal ko na mga kamorena. Ito. Yan. Check natin yung laman, kung kumpleto ba, no? Of course, ganun pa din, may jewelry pouch, dalawa. Cute, no? Yan. Tapos, ano pa yung nakalagay sa box? Of course, meron ding card catalog. Yan. Hindi nawawala yung card catalog nila. Na kung saan andito nakalagay yung mga products ng Mikana. May earrings. Yan. Bracelet, rings, necklace. Yun. Yun ang mga items ng Mikana. And then, meron din silang nag-iba na yung binigay sa atin na thank you card. Ganito dati yung binigay sa atin na thank you card. Simple lang siya. Ito yung sa una. Ito yung thank you card nung una. Tapos pangalawa, itong second purchase is, ano ba? Ito. May kasama na siyang polishing cloth. Yan. Babasahin ko lang ha. This polishing cloth is made from high quality cotton, impregnated with a cleaner and anti-tarnish agent. Used as an ordinary cloth, do not wash. Thank you. Imported and exclusively distributed by Mikana, Philippines. Di ba nag-improve? Nag-improve yung thank you card nila kasi may nakalagay ng polishing cloth. Yan. Ito siya, mga kamorena. Yan. Polishing cloth. Okay. I-check na natin yung dalawang pinorchase, yung dalawang pinadala sa atin na accessories. So, unahin natin yung stud earrings. Yan. Makita? Yan, stud earrings. Sa likod, may nakalagay din na earrings, stud rose, 062 Kurubara. Yan. Kurubara? Kuraibara. Oh, correct me if I'm wrong, mga kamorena. Kurubara. Then, of course, may nakalagay pa din dito na Mikana. Ang ganda talaga ng box ng Mikana. No? Then, ito na. Charan! Ito. Yan o. Kita nyo? Ang earrings na ito is Mikana Chloe 18K rose gold plated Korobara stud earrings.
Yung Korobara, mga kamorena, is a Japanese name. Meaning, black rose. Ito siya. Alam niyo yung style niyan, ng Korobara is parang ano siya, parang feather or parang leaf. Parang dahon lang. Yan. Ang ganda. Yan, ito, mga kamorena. Ang ganda. Yan. Parang feather talaga siya, no? Yan. Korobara. Of course, may silica gel pa rin na nakalagay sa box para ma-preserve yung jewelry natin. So, itatry na natin si Korobara. Itatry natin. Ayan. Ganda. Parang leaf talaga. Leaf yung style. Oh, ang ganda. Magaan lang. Magaan lang yung earrings. Very comfortable. Yan. Ang cute. Diba, mga kamorena? Ang cute. Yan. Oh. Diba, ang cute? Ang cute talaga ng Mikana. Oh, Korobara. Diba? So, ladies, ano pang inaantay nyo? Bili na kayo ng Korobara. Korobara stud earrings. Ganda pa. Ganda pa ang aura. Tapos, i-check naman natin yung necklace. Ito siya. Yung box. Ito. Ganda pa din. As usual. Tapos, sa likod, may nakasulat din na necklace pendant gold 0120 Yuri. So, ang name ng pendant na ito is Yuri. So, check natin kung yan, mga kamorena, ang cute. Oh. Of course, may nakalagay din na silica gel. Yan. Para di mag-tarnish yung necklace natin. Yan. Ang necklace na ito is Mikana 18 gold plated Yuri pendant necklace. Ganito yung itsura, guys. Dahon. Yan. Yung style niya is parang dahon. Yan. May dahon siya. Yan. Kumikinang-kinang. Yung chain niya, yung length ng chain is approximately 44 centimeters. Tapos dito sa likod, kung saan mo siya ilalak, diba? Ito. Pag nilak mo siya, ganito. Tapos, may heart shape siya dito sa likod. Yan. Heart shape. Yan. Ito. Yan. May pa-heart shape. Si Yuri. So, itry natin, mga kamorena, itong Yuri necklace natin. Yuri is a Japanese name, meaning lily. Yan. Lily. Cute talaga, no? So, kung naghahanap talaga kayo ng pangregalo this coming Valentine's Day, perfect itong pangregalo sa mga ito sa mga friend nyo, sa mga girlfriend nyo. Yan. Kasi sobrang elegant siya. Yung earrings, magaan lang. Tapos yung necklace, sobrang ganda. Yan. So, thank you, Mikana. So, yun nga, ladies,
kung gusto nyo bumili, mag-purchase ng mga kahit hindi mamahaling mga alahas, you can purchase sa Mikana, may Lazada shop sila, tapos Shopee, Facebook, and Instagram. Diba? Magandang pang-aura na to, mga kamorena. Kaya, bili na kayo ngayon na. So, hanggang dito na lang ang video natin, mga kamorena. So, I hope nagustuhan nyo. Bili na!